may mga anak, sabihin po natin na medyo makulit, no? Abay, pwede pa natin i-pray over yung mga yon. Pagdasal natin, bakit po? Meron nga po tayong spiritual authority. Eh, naalala ko lang po nung malilit pa yung aking mga anak, kahit hanggang ngayon, paminsan-minsan ginagawa ko pa rin. Pero nung malilit ang aking mga anak, syempre hindi mo maiiwasan, malilikod sila, di ba? Maliliko, takbo rito, takbo doon, tapos pagdating sa gabi, syempre pagod yan tulog. Madalas po pinipray over namin ni Mrs. habang tulog. Saan ko po natutunan yon? Natutunan ko yun sa nanay ko eh, yung lola nila. Naalala ko kasi nung hindi pa ako charismatic, pinipray over ako lagi ng nanay ko. At ito isang magandang ehemplo na nakita ko sa aking nanay. Pray over our children. Kaya't nung sila'y natutulog, pinipray over ko yung aking mga anak. Kumisang winiwisikan ko pa ng holy water. O bilang mga Katoliko po ha, dapat may mga sacramentals po tayo sa ating bahay. Kuminsan ang gaganda po at mamahal ng ating mga cellphone, pero kuminsan wala tayong holy water sa bahay or exercise salt, eh napakamura lang ho nun. Lalo na yung holy water po, eh libre lang ho yan, hinihingi ho po sa simbahan yan, dapat meron po tayong ganyan. Kaya yung holy water na yun, pagkatapos po namin i-pray over, winiwisikan ko po ng holy water. Akala ko tulog, pag sila po yung napapataka ng tubig ng holy water, nakikita ko, nagkukrus sila. Wow, automatic. No, nagkukrus sila. Gising pa pala yung mga anak ko. Nung naramdaman namin, pumatak na tubig po. At nalaman nila at nakita pagdilat nila, nakita nila ako, nagwiwisik ng holy water. Aba, nagkukrus sila. Kaya, nung lumaki po yung aking mga anak, halos wala kaming kaproblema sa kanilang karakter, sa kanilang ugali. Why? Because praying over our children is very powerful. Meron tayong spiritual authority bilang magulang sa ating mga anak. Eto po mga kaibigan, nagbaba ng isang kaibigan nila na paralyzed. At ganoon din po tayo mga magbabarkada, magkakaibigan, mga kababata, meron din po tayong sabihin natin, not necessarily authority, but an obligation to pray for our friends. Pagkaya natin, classmates, na alam natin na kailangan nila ang tulong at biyaya ng ating Panginoon Diyos. Kaya nga po, kwento ng pananalig dahil po, ang hirap ng kanilang sitwasyon, ha? Isipin mo, ang daming tao, tapos binakbak pa nila ang bubungan. Siguro habang binabakbak nila, unti-unti nalalaglag yung mga agyo, yung mga pira-pirasong mga kahoy na yon. Siguro sabi ng may-ari ng bahay, ay, anong ginagawa niya sa bubong ko? No, napaka tense ng situation. Siguro tensionado lahat ng tao doon. Yung mga nagsisiksikan, tensionado sila dahil no, naghahanap ng kagalingan, ng healing, yung apat na magkakaibigan, ang bigat siguro ng kailangan kaibigan na paralyzed dahil binababa nila sa bubong, tensionado din sila. Bakit? Dahil siguro nasa isip nila na gagaling kaya to or what? Pwede rin mangyari yon. Although malaki ang kanilang faith, pero pwede rin humangyari doon. Siguro iniisip din nila. At mas mahirap kung halimbawa hindi gumaling tapos ibabalik ulit nila paakyat. Ang bigat noon, mas madaling ibaba. Mahirap ibalik. Tapos nandoon pa yung mga takapagturo ng kautusan. Mga scribes, mga iskriba. Kaya nag-iisip din sila ng kung anong makikita ang mga pagkukulong kay Jesus. Tensionado lahat ng tao. It was very tense pero isa lang ang hindi tensionado. Sino po yun? Si Jesus. Bakit po? Because Jesus is the Prince of Peace. Kaya dito po natin makikita kung ang buhay po ng isa, ng bawat isa sa atin, ang buhay po natin ay kung tensionado tayo, tense, no, aligaga, ano pa ba, nervyoso, nerviosa, masyado tayong excited, anxious, tense, ika nga, relax for a few moments and think. Meditate, nandyan si Jesus. Hayaan mo lang siyang pumasok sa puso natin, mawawala yung tension. Hindi ko pa sinasabing mawawala yung problema, mawawala yung pagiging tensionado natin because Jesus will be able to fill us with peace. Why? Because He is the Prince of Peace. Payapa. At dito po natin makikita, yung apat na kaibigan,